Good morning, Dyers! So, today is December 18, Vlogmas Day 18 today. So, kahapon, skip na naman ang December 17 or Day 17 ng ating Vlogmas. Pagpasensyahan nyo na kasi wala naman talaga akong i-share to you kahapon kasi meron akong nilalakad na importante and talagang hindi talaga ako makakapag-vlog. Kasi nagdadrive ako and yan, meron akong mga inaasikaso ng mga bagay-bagay, mga personal things, mga kadangs. So, mag-aalmusal tayo. Kape-kape muna tayo, Dyers. So, today is my day because it's my birthday today. But, walang ganap, walang handaan, as in, walang plano sa life. Wala akong plano, guys, kasi wala din naman akong panggasto sa birthday ko. So, kanina sana magsisimba ako, but umuulan. Sobrang sama ng panahon. Birthday ko pa naman. Sana uminit mamaya para na rin makapagsimba mamaya or makapagpunta ng church. So, Sunday nga naman, pero ayan, umuulan. So, as far as I remember, last year din is maulan din yung aking birthday. So, talagang umuulan sa aking birthday. So, yes. Okay lang. And yeah, later, kung meron man tayong mga ganap-ganap for today's video, I will share that to you, Dyers. Ayan, umakyat na naman siya. Umakyat na naman siya sa may bintana. O, gusto niya talagang mahulog. O, my God, talagang pasaway na tong batang to. Sobrang likot na niya talaga, as in na, yan, siya na mag-isa dyan, dyan. Kung mahulog ka dyan, pang bata ka, patay kang bata ka talaga. Patay kang bata ka. Mahuhulog ka dyan. Say hi. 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 Say subscribe. Subscribe. Subscribe to Mommy's channel. Ayo, hindi na niya alam paano magsalita. So ayun mga Dyers. So see you later, alligator. At ako ay mag-aalmusal ng ito yung binili ko kahapon, to binili mga kadangs. And mag-aalmusal tayo ng tinapay for today's video. So, birthday is yung pamahaw, tinapay tsaka kape. Yan na. Nothing else. Basta piskay, walang sakit, walang okay na yon. Bahala na walang pera sa piskay. And the whole family is healthy. That is a great you want it. That is a great gift from God. Yung wala kang mga dinadamdam na mga mga illness, 'di ba? So, ako muna ay mag-aalmusal, mga Dyers, and yeah. Hintay makapag-display sa tindahan kasi umuulan pa nga eh. Mama, ayoko pa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, my little Inday. Happy birthday, Inday. Blow. Kainan na!
Coke. Coke of rice o ice cream ramen.